Ito yung staycation na feeling namin nag-abroad kami sa ganda ng lugar. Tignan nyo naman, very American neighborhood yung vibe. Snow na lang ang kulang. Very peaceful and relaxing. Ang sarap maglakad-lakad dyan mapa umaga o gabi. And it has a lot of open spaces. Kaya talagang nag-enjoy kami. This place is called The Greenery, located sa Baliwag, Bulacan. Kung sasakay ka ng UV Express papuntang Baliwag, pwede kang bumaba sa SM Baliwag at mag-tricycle papunta dito. Kung naka-private car naman, nasa Google Maps sila so madali lang hanapin. After checking in sa lobby, eto at naglalakad na ako papunta sa kwarto namin at tignan nyo katabi lang namin yung iconic nilang Red Barn. So this is their family room. Very simple but comfy. Meron tig isang double at single bed at may extra mattress din. May closet, mini fridge and water heater, coffee table, TV, at maluwag yung bathroom. Meron silang mini-mart for your basic needs. Pwede ka rin dito mag-rent ng bike. I suggest lang sana magkaroon ng GCash mode of payment para mas convenient. Etong iconic na Red Barn nila, function hall pala to at napakarami nilang function hall dyan. Kasi nga sikat itong destination ng mga kasal, debut at kung ano-ano pa. Merong open field, perfect sa mga magti-team building at meron ding water sports area. May inabutan nga ako dyan na nagpi-prenup photoshoot. Merong dalawang malaking swimming pool at masarap ding tumambay dyan kasi merong mga cabanas on the side na wala ng extra bayad kung naka-check-in ka. Included sa stay natin itong plated na breakfast na merong kasamang coffee, fruits, and toasted bread. After ng breakfast, eto at sumakay muna kami ng train. You can avail this for 50 pesos per head at hindi naman kailangan punuin. Kahit dalawa lang kayo, aandar yan. Iikot nila kayo sa buong grounds ng The Greenery and maliit na bagay lang naman pero it gives you that childlike joy na marami sa atin hindi natin na-enjoy nung bata tayo kasi ngayon lang naman nauuso yan eh. Sobrang relaxing na nature trip talaga pag nag-staycation kayo dito sa The Greenery. Yung gusto mo munang malayo sa magulo at maingay na city life pero around 1.5 hours away lang from Pampanga or from Manila, eto na yon. Sa loob ng grounds nila, merong 3 restaurant at ipapakita ko sa inyo yung dining experience ko sa bawat isa. So stay tuned for my next videos.